Dito kami sa, ano ba, Celebration Pavilion ba to? Di ko alam. Bloedel Conservatory. Ah, yan pala yung Bloedel. Guys, punta tayo dyan minsan. Pag umuulan, maganda dyan. Kasi, hindi umuulan sa loob. Maraming ano ngayon. Maraming tao. Tignan niyo yung view, maganda dito. Parang overlooking siya kasi medyo mataas. Tapos, I don't know kung nakikita niyo pero may puno sa loob. Yung park to, guys. No? Malaki to. Malaking park ang Queen Elizabeth. Malaki, oo. Yeah. Maraming ano. Ay, ayun. Oh, may restaurant. Mag-washroom lang ako. Naiihi lang. Ganito din dito, oh. Then? Yeah. Wait lang. Pause ka. Ang tiyan ko, baka nakikita lang. Dito may mga statue. Yung akala nila ikaw na kasi statue. Sila. Baka nagtataka kayo kung bakit sila nakaganyan. Kasi may nagpipicture sa kanila. Ayun o. Tapos, ayan. Restaurant siya. Fancy restaurant. It's called Seasons in the Park. And then, it's overlooking, that's downtown Vancouver. And then the mountains. And the garden. Free dito sa Queen Elizabeth Park. Ang babayaran nyo lang is parking and it's $3.65 per hour. So it's pretty good. Reasonable naman. And maganda yung picture niya. Yeah, maganda dito pag summer din kasi ang daming mga bulaklak na Nagbo-bloom. nagbo-bloom. Kulay, iba't ibang kulay. Ay, dito tayo. May nagpipicture pala. Ayun o, ang ganda, diba? Isang part lang yan. Ano yung punong to, oh. Ang ganda. Maganda yung Bloedel Conservatory, pero hindi pa tayo pupunta dyan ngayon. Kasi, Magandang araw. Maganda Sayang yung ang araw. we don't wanna be inside. Yeah, so maybe some other day, some other time. Yeah, but we will go there once it's raining. Here is the view from the Bloedel Conservatory. Ganda, diba? Ano, nandito na kami din sa kabilang side pa. Garden din yan sa baba, kaya dyan kami bababa. Hanap tayo ng anak ng spot. Oo. No, maraming tao dito. Hindi, ano, yung namamasyal. Ayan. Dito kayo pwede mag-picture. And ito ang view. It's so nice. And then may ano dito. May pa-bridge sila. Maganda ng picture yan. Kunwari ganito.
Yan, di ba? Maganda yung picture na ganyan. Kunwari kayo sikat. Dito naman sa bridge. Pwede naman ganito yung picture nyo. Chink! Ano, hanap na tayo ng ano. Ganda dito, oh. Wow. Y ahora cuando trabajo, mañana vamos a pero honestamente voy a trabajar los fines. Mira, al menos lunes, yo te voy a invitar de camping, yo te voy a poner. Es que a mí no me damos de camping. Oh, picture idea number 7. Hindi ko alam actually. Basta, Ayan, look at that. ganda oh. Parang hindi mo na kailangan pumunta ng Victoria para dun sa ano, sa Butchart Garden. Pero maganda din dun, guys. Someday, ikutin din natin yan. Pero ito, free. Ewan ko kung gusto niyo magbayad sa Butchart Garden. Pero kung ayaw niyo magbayad ng, I think $40 din yun, $30. Kung ayaw niyo magbayad nun, free dito. Kung mahilig kayo sa garden. Oh, ayan na, garden. Guys, hindi nyo naamoy pero amoy sampagita dito. Halika, po tayo doon. Saan mo sa mo pa? Doon oh, may mga tao na ata doon nakaupo. Mukhang mahaba. Kung naghahanap kayo ng date ideas, maganda dito mag first date. Cute. Or mag-take ng prenup videos or pictures. Yan, gusto kong bilhin yan. Maganda daw sabi ng pamilya ko. Cute. Cute. Pwede tayo dito. Sure ka? Sa baba kami, sa garden. It's so nice pala dito. Yeah, ito mga to, dadami yan during summer. Mas makulay pa yun. Tulips? Hindi, ito. Alin? Ah, ito. Dami palang tulips dito. Actually, dapat pupunta kami ng tulip festival. Pero, nag-work ako. Tapos, hanggang ngayon na lang siya. And then, by Wala na pala sa booking. next week. Yeah. By booking. Tapos, wala nang wala na kami makita na slot. So, next year, we'll try again. Meron naman silang tulips dito. Wow. Maganda din siya, no? Yeah, actually, maraming festival and maraming events dito sa Queen Elizabeth. Oh, really? Remember last time, nung nag-lights, Festival of Lights? Nung winter? December ba yun? Bandusan yun. But where is Vandusen? Not here. It's here. Magdadrive pa ata. Check namin, guys. Fact checked. Okay, so hindi dito ang Vandusen. Pero malapit siya. Mga 15-minute drive. No, 4 minutes. 4-minute drive? Yeah. Ayan, Sa 4-minute. Oak Street.
Ayan. This is, from here sa Queen Elizabeth, papunta sa Vancouver, Botanical. Yeah. Ito, nandun tayo kanina sa taas. So ngayon, ayun yung bridge show. I don't know if you guys see. Wait lang. Yun. So nasa baba tayo. Daming mga puno dito. So it's nice. May mga sounds din ng ibon. May nabasa akong news, sorry. Ano? Di about sa fun run yung marathon kanina. Yung Bimo Marathon. Ano daw? Sabi dito na there was a delay during the marathon earlier due to the discovery of a suspicious device located on a marathon route near Science World. If you are like us and you also missed the Tulip Festival, here they are. Ano kaya dito? Ayoko dito. Meron din siyang pababa, guys. Laki pala nito. May small quarry. May nagpa-photoshoot doon. Kita niyo yung photographer. Punta tayo sa duck pond. Picnic area. Let's go! Guys, hindi ko alam anong nangyayari dun sa likod namin, pero may something. Ang balit! Aray ko nga! Sakit. Guys, andito kami, latag kami ng picnic. Picnic thing. Actually, nag-film kami ng isang video dito. Kami ng, ano ba yun? Video na yun? If magagamit na ang program mo. Grabe naman yung buhok mo. If magagamit ba ang napag-aralan mo dito pag nag-work ka na. Totoo. Yun yung film namin. Yes. So, Hindi namin sasagutin dito kasi baka hindi nyo napanoorin yung isang video. hindi. Joke lang, guys. Kasi mas, Mas detailed. hindi man siya detailed, pero may chika, may idea kayo. Based lang yung sa experience true. namin. Pero ngayon, nandito lang kami. Nag-chill lang muna kami kasi walang ulan. Thank you, God. Tapos, marami na yung tao dito. And then, surrounded tayo ng peace. Joke. hindi masyadong peaceful. Ang daming tao. Surrounded Pero, kami ng greens. Like, greens. puno. Amoy Yossi. Sabi ni Kim kanina, amoy nature daw. Kasi ang daming ang... Sa taas. Oo. Sa taas, amoy, parang forest, greens, and... soil na may yung wet soil. Yeah. Ganun. True. And, may amoy sampagita din sa taas eh. Ay, oo. Naamoy No, naman no, kanina. no. Siguro. Or baka may nagtanim dumadalaw sila. lang sa'yo. Mamayang gabi ata mag-start yung rain uli. Kaya, enjoy na namin. And then also, eto, lagi kaming may picnic. May picnic. Bag. Ano ba itong tawag dito? Picnic something. Blanket. Picnic blanket. Picnic blanket siguro. Picnic. Picnic mat.
Ewan ko, kung picnic mat kayo or picnic blanket tapos nanonood kayo ngayon, comment down below kung anong tawag sa inyo. Lagi kami meron ganyan sa car, kinikip namin. Kasi may mga spontaneous kami. Spontaneous, adventurous kami, hindi naman kami nag-hike. Hindi kami nag-hike pero nagpi-picnic kami. Yeah, true. Kasi mas masaya umupo. But anyways, yeah. Siguro dito na namin i-end yung video din. Kailan yung ano mo? Kailan yung... Hindi mo pa binook? June. June ano? Wala pa. Hindi pa niya binook, guys. Pero marami available sa June. We'll see. Baka earlier nga eh. Baka this month or Kasi June. may driving test siya. Tapos sinabi ko sa kanya na i-book niya na para ma-pressure siya na mag-practice and ma-perfect yung yung pagdadrive. So, ngayon this week balik practice kami kasi last week nag-work ako ng marami kaya hindi sikat nakapag-practice. Pero this week we're gonna practice more. And that practice will probably be at the weekly recap on Saturday. So just watch for that if you're interested. If you're not interested, just watch for it. Kasi it's funny. Yeah. Yes, Tapos guys. pag pumasa na sikat, siya, sasabihin niya sa inyo kung paano, yung mga tips and tricks ng True, if you guys are driving nasa Philippines and then you want to switch your license dito sa BC, also sa mga hindi marunong talaga mag-drive, we can do a video about that. Pero hintayin muna natin na makapasa sikat para may facts na na may reference. May reference kami na totoo kasi. Pero yeah, come with us on this journey with Kat's driving because ewan ko. Ang dami ko namang journey, yung acne journey. Ang daming journey ni Kat, yung acne journey. Ako wala akong journey. Journey to weight loss, pero ang hirap niya, guys. So siguro in 2 years niyo pa makita yung pag-loss ko ng 5 pounds. Yeah, so guys, sa mga bagong subscribers namin, may acne journey kasi ako na Oo, video. nagpapaano siya, ano yung ginagawa? Microblading. Oo, Tama ba? Hindi ko alam. Hindi naman ako... Microneedling. Oo. Microneedling. Microblading. So, nagpakilay ka, girl. Microneedling. So, yes guys, pwede nyo panoorin yun. So far, papuntang 2 weeks na tayo after nung session Meron ko ka sa pa ba? microneedling. Meron pa akong Bella facial, pero sa may, pa yun, something. Yeah. And, ito, galing to sa microneedling kasi super sensitive ng skin ko that time. So, yeah. So, yun yung mga ganap namin sa buhay ngayon. Yung facial journey ni Kat, ang driving school and lessons ni Kat and driving practice. And then, pag nakapasa na siya, we will update all of you and share what we learned from that. True. Yeah, and then if you have any tips for driving in Vancouver or passing the test, Let us know please too. let us know. Kasi ako, wala rin akong alam sa driving sa Vancouver. True. On how to pass it and stuff. Oo. Kaya sikat lang talaga ang namin, ginipig niyo yun. Ginipig. May isa pala kaming naging kaibigan sa nag-subscribe siya sa amin and nakakausap na din namin siya actually sa comment. Oo nga. Si, Wait lang. I forget. Okay guys, so we're gonna do the comments just to let you know that we read it and we love it. True. So meron palang nagtanong sa amin kung saan ako saan ako nag-enroll for driving lessons. Saan nga ba yun? Yung sa course? Hindi, maganda na lang tayo. Pia, dito? Pia. Hello sa inyo.
Puto Mendoza in Canada, thanks for watching us. Reyat Tam, that's my cousin. Hi, thanks for watching us. Japuri Kappa, thanks for watching us. Thank you so Yeah. much for watching us. And then Tita Yoli, of course. Tita Yoli! Blair Tot, hi, thanks for watching. Tita Christina from Tita Pampanga. Christy, hello! Yes, hello. Thank you for commenting. We love your comments. Sheila B. Sheila B? Yeah. Sheila B. And then, Hi. Carl Derek, sabi niya house tour please. Pero guys, wala pa yung house tour kasi medyo, doon pa kami nakatira. Siguro pag lumipat kami, mag-house tour kami. Pero nakikita niyo naman sa video. Diba? Maliit lang talaga yung bahay namin, guys. Oo, wala na yun. Kung ano yung nandun nakikita. na yun. Pero Yun na kung talaga yun. maisipan namin at malinis yung bahay, sige, go. Sino pa ba? Si Ina. Hello. Hi! Carino family. Hello, Kuya Mark and Dinosaurs and Atilani. MSO. Hello. Hi! Yeah. Chep Betsin. Commutable ba ang Metro Vancouver? Super commutable. If you're coming here to live here, you won't need a car for the time being because anywhere is easy to get to, especially by buses. Yeah. True. Matt Olyavig Gaming. Hello. Sino to? Si Jed or Si Red. okay. Hello. Tapos si Neri P. Espejo. Si Miss Neri. Hello. And then, Michelle Whaley. Actually, hindi namin alam kung sino yun, guys. Kasi, Spanish yung comment niya. Ewan ko. Hello na rin. Hello, Michelle. Matt Jebres Official. Thank you for watching us. Thank you so much. A film by Sil Aguirre Sibal. He is he's a coming here. film Videographer? videographer. Yeah. And they are moving here to Vancouver pretty soon. Yeah. So, you'll enjoy it here. And if you are here in Vancouver, Let us know. Maybe Yeah. if you want friends. If you don't want friends, okay lang. Yeah. Nico, hello Nico. Kong No, hello. Who else is here? Easy Cooking with Irene sa Canada. Hello po. Salamat po sa mga comments nyo. Hello. Jackie Prado Castor. Hello. Sabi niya, nagtanong siya kung saan daw international school. She went to Accenda School of Management and graduated with International Business Administration. International Business Management. Sorry. Wilma's Life, hello po. We are gonna watch. May pag-game siya lagi, guys. Sweetest Beauty, hello my friend. Sabi niya, hello there my friend. Hello there. Hello there. Ara Boys Channel, hello din po. Diego Saturn and Luella, hello. Hello sa inyo. Irene, hello. Irene also always comments and we really appreciate it, so thank you for commenting. And Garcia Vlogs, hello, and hope to see you soon. I think that is all for now because there's a lot and I only realized now that there's a lot. But thank you all for watching and we really, really appreciate your comments. Guys, maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga nag-comment. Alam nyo ba, pag nakikita namin na nagko-comment kayo, sobrang na-excite kahit nasa work kami, kami. nagte-text kami, tapos sinasabi namin, uy, may comment na naman. Oo, at saka kahit napatulog na kami, guys, chine-check namin yan. Kaya, kung medyo late man kami mag-reply sa inyo, please know na andyan kami sa work or kaya may ginagawa kami. But we do reply to you guys if nasa bahay na kami or may break kami. We will always reply to you guys kasi lonely kami. Anyways, thank you all for watching. I think that's it. We are at, again, Queen Elizabeth Park and it's been fun. Yes, thank you guys for watching. Ingat kayo lagi. Bye! Nahilo ako, umikot ako. Yung mga nose trails. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
It's a prank! Ang yung heart ko. There's 115. Tingnan mo. Nasaan ba? Oh my God! Saan? 116. Isip ka naman. Hingal, girl. Akala ko kakausapin mo yun. Hingal ako. Grabe.